it's a sunny Sunday morning. Okay, so kasama ko ngayon si April. This is our Independence Day. Oh right, Independence Day para. Philippine Independence Day. I forgot. Right. Okay, so pick me up. Pupunta kami ng Elk Island. Okay, so we're on our way. Ayan. Siyempre, OPM din yung pinapatagto. Correct. So, maganda yung panahon. Maganda yung panahon today. I love it. It's very sunny. Oh, it's very sunny. Ang sarap niya. Parang ano, Masarap siya ngayon, pero alam mo, walang katao-tao. This is like parang mga nasa ano yung mga farmers area. Yung farming. pero kahit na animals, wala din tayong mas farm. Yeah. Ganda na panahon, no? Oo, kasi sana naman it will be like this. For the whole day. Tapos pagdating natin na maglako. Huwag ka namang ganyan. Mamaya siguro when we leave, pwede naman. Ayun ba ba? Ano siya? Hybrid bike. Masyali ka na naman kasi may nag-bike. Bakit ganito pa? I don't remember. Hindi kasi, ayun nga, scenic route kasi yung kinuha natin. Or alighting. Ay, look at the water! Nandito na yung water. Okay. Oh. But probably not. Somewhere here. Somewhere na parang... Oh my God. Up. Saan siya? No, Ay, hindi. Ano siya? Baka may-ari siya ng... may-ari siya na. Baka ba house niya yan? Baka. Or naligaw siya. Naligaw siya kasi nag-a-attract siya. Ay, ito? Administration? Administration ba? Kasi parang ganun, oh. Saan yung Ay, hindi. dock? Sige. Dito No, muna tayo. I'll go here. I'll look for the dock. Kasi there should be a dock for canoes and kayak. Uy, ang ganda dito mag-picnic. Ang laki naman po. Okay, now we're here. Okay, so we're here. It's so aga. Sure. We have and- really good parking. This is the parking area. Ayan. Car lang siya. And so, we'll see kung kaya naming buhatin yung canoe char. Okay. Ayan. Ayan na po yung lake. So, i-inflate mo na yung canoe. So the canoe is here. Ayan. So, everybody's going to the lake. Ito yung Hindi nangyari. grabe yung tao. Kaya mo bang buhatin? I'll help ya. Actually, ako lang yung nagbuhat nito Ang bigat. kanina. Oo nga, ikaw lang nagbuhat nito? Downstairs? May hinila mo lang siya. Parang ganun. Ayan. Awiwiwi ako. This is our kayak. Inflatable. Magpapaana lang ako later. Yeah, sure. So yun yung laman. These are our seats. Okay, so ayan, tinapon na lang niya. Ay lang siya. Tinapon lang niya talaga. Pasensya na. So 360 view of the area. Ayan. And siya na bahala. Bahala siya. Ako nang bahala sa life. Ano man tawag nito sa Pilipinas? So this will be my first time to kayak, or is this kayak or canoe? Kayak. Okay, so this is my first time to do kayak. Ay, ang cute naman ng aso. Ano siya? Greyhound. So at least na-document ko yung So this is my first time to do kayaking. The kayak. Inflatable kayak. Yeah, so inflatable. Bisaya man ako. Inflatable. Inflatable. Ayan, so this is like, yeah. Alam mo yung nahawa ka sa akin. Nahawa ako kay April kasi inflatable. Sa inflatable. Na-inflatable. Ayan, so
Pero sa Pilipinas, alam mo yun, parang yung boat, char. Yung Voucher. So may number siya, yung kuya. boating. So when you open, alam mo yung number 1. So this is the first one you inflate. Okay. Marili ako. Huwag ka muna mawiwi. Mag-inflate muna tayo. Ayan. Okay, so ito po yung elk. Ano ba tawag dito sa lake na to? No, this is not Sandy, Astotin Lake. Oh yeah, this is Astotin Lake. Okay, so this is Astotin Lake. Ayan. Okay, so Disgusting. dahil nagmamadali ako kanina, I forgot to bring my glasses and a hat. And well, I don't really need a hat, pero I don't have Well, you know what you can do? You can the put your proper shoes at gear. You can put your shoes at the back. Ayan, so naka-ready na yung chinelas. So, ayan na. We are start kami mag-kayaking. I'll put this at the back. Right, yeah. Maybe put my water. Hindi, see, dyan na. Oo. Okay, so this is the may langaw pa. Ano ba yan? So this is May langaw na this is naman. April's kayak. Okay, so makiki-ride ako sa kayak niya. And then this is the lake. Wish us good luck. Wish us good luck ulit. Okay, so mukha kaming bananas. Bananas in pajamas, B1 and B2. Sana yung ano ko. Eto si B1, ako si B2. Ano mo tawag yan sa B1 dati? Bakla 1 and bakla 2. Parang bagay. Alam mo, So, eto na kami. Yan. Actually, medyo mahirap mag-paddle. Medyo, ayan, palutang-lutang na kami. But, wala ka bang ano? it's alright. Wala kang tulad yung sa akin na clip? Wala eh. Oh, actually, I have. Pero nandun nga siya sa iniwan ko dun sa bag. Ewan ko sa'yo. Ayan. So, merong island dun sa gitna. We'll go there? We'll try. Okay. Say hi. Hi! Yung parang party ano? Yung party... Oo, inflatable siya na malaki lang. Na pwede kang mag-party-party. Parang good for 4 people sa yata or something. So maganda siya. Parang na sunburn na. Wow. Ako ay itim lang ako diretsyo eh. Sige, ano ko na? Yung hat ko. For the vlog lang. For the vlog. Well, nagpakahirap na. Okay. Okay. Ito na po yung island. Ayan. Nakaikot pa tayo sa island? Yeah. Wow. O sige, okay ka lang? Or gusto mo ako mag-ano? Kami, wale. So kami na lang mag-a-adventure parate. Kami na lang Single lang. mag-react. Single lang si B1 at si B2. Si Vito, minsan lang, ay, ganun siya, nawawala. Oo, nawawala lang siya. Pero that's okay. Nagre-record pa rin siya. Si Vito, minsan lang single. Kasi nung hindi siya single, hindi siya sumasama. So at least, take Actually, advantage. hindi- Take advantage ko na Hindi. to. Actually, si B1, hindi siya single, pero ano siya, Oo. living the single life, sure. Feeling single lang. Marami pa ring time. Actually, okay naman yung ganito. Mag-relax lang, sure. Yun nga, di ba? Okay, so ayan, guys. Ang layo na namin. We're in the middle of the ocean, char. Actually, wala pa naman. April. And then dito, ayan. There. Yeah. Kama ka mo. Hi. Sige, mag-ano ka. Ito yung Sige, you work hard, then I'll just relax. paddle. Paddle ka muna. So, we're in the middle of the lake. Ayan. That's the, yun nga, middle of nowhere kami. There. Yan. Ikot-ikot Why lang ako. are we turning? Eto, this is our banana boat. Beep, beep.
Mami na tao. Yan. So we're done. How was it? It's awesome. It was hard because of the wind. It's not so bad. We made it. We made it out of the water. Oo nga. Okay naman. It's not bad. It's okay. Actually, maganda siya. Nag-enjoy ako. It's a really good experience. Yeah, it's a good experience. Upper body, exercise. Hindi naman ako napagod sa pag-paddle. Napagod Really? ako ha. Hindi naman. Hindi ako na-frustrate ako sa wind. Actually, challenging yung wind. It's oh, somebody's sitting there. Hindi pa. Oh, may tao. Hintayin ba natin sila? Parang hindi aalis siya. Sila aalis. Yeah. There was no one there earlier. Yeah. Naunahan tayo. Doon tayo sa bench. Sandali. Tapos may mga mababasa before dito na yung parang ano siya. Yung Parang information. informations about yung parang kung ano yung mga ducks na nag-grow dito. Ay, parang binago nila. Dati hindi siya ganito before. Talaga? Oh. Tapos mas mahaba before. Uy, that's... So, how was it? It was great. It's really hot right now. Okay, so we are done for the day. We're hungry, so We're gonna get barbecue chicken. going to find where to buy barbecue chicken daw. We're probably gonna go to Seafood City. Alright, kasi hindi pa rin naman ako nakapunta ng Barbecue City. So, ilang taon na ba yung Barbecue City? Hindi, ng Seafood City? Hindi pa nag-isang taon. Kasi Hindi pa nag-isang taon? Oh, ito may isang taon na. They opened last year during the pandemic. Right. So, Ay, tama. Akala ko may 1 year na siya. So, wala pa yata. hindi ko pa napupuntahan. Ako din. So, we'll go there now. Sa Seattle yun yung pag nag-visit, pero dun masarap yung ano nila pagkain actually. Pwede na siguro kumain dun or mag-take out na lang. Oo, kasi allowed naman ng 6 Allowed people, na. di ba?